Dito tayo sa ano, be? Thank you, be. Tara. Hi guys, gabi na guys. Samahan nyo kami guys. Meron lang party. Ganito yung mga Pilipino mag-party sa Amerika guys. O tingnan nyo ang saya. Mukhang mga pagkain. Dito na kami guys. Yun, hala, meron silang lechon. Ako wala akong lechon. Mamigay naman kayo ng lechon. Pwede kayo mamigay ng lechon. Sinong may lechon? Kain guys. Nandito kami guys. Asay kaon adto. Diba? Dito tayo. Hi guys, yan si Lloyd. Kain tayo. And ako, si Ann. And ako, si Ann. Yun o. Hoy! Yung mga superstar. Ayan na, birthday boy. Birthday boy. Kuya. Nahihiya kami eh. Kawawa naman itong kuya namin eh. Kawawa naman itong kuya namin. Kaya nga, namamayat. Nagpapa-sexy. Ito yung papa ng baby. Anong oras ka nagluto? Kuya, The stress. alas 3. Ang dami kasi. Birthday to you. You belong in the zoo. Joke lang. Ilang taon ka na kuya? 30? 46. More happiness to come, kuya. 46. Ito yung mga kagrupo ko guys. Oh. Dancer. Si Ate Moni na pinaka magandang dilag. Oh, di ba? Pinaka-youngest. Available po yan. Available yan. The baby touch na. Ay, grabe siya. Hala, grabe ang tawa ni Kuya. Alo. Ano naman sinasabi ko ah? Meron akong bed. Pero iwan ko sa kanila, ayaw nila sa bed. Gusto nila dito sa floor. Tingnan nyo naman yan. Ganito kami. Uy. Kami matulog. Hoy, wag mo tingnan yung pa ako. Ay, paano ba to si Brenda eh? Pati tingnan mo nga yung Ay, condolence kong... Ay, hindi nga ako naglilinis. Hindi, I Ito. mean condolence kong kuko ako. Di ba guys, nakauwi na kami. Sakit yung mata ko kapag maghilamos, no? Meron kami kasama. Nahiya. Nahiya siya. Anyway. So, yun na. Nakauwi kami, guys. Ano nang oras ngayon? It is, ano na? Almost 2. Almost 2 o'clock na? It's 2 o'clock already na. 2 o'clock, guys. 2 o'clock. Live ka pa? Hindi ako nag-live. 2 o'clock na ngayon and
Late kami kasi sa kantahan. Mag-charge kasi ako, lobat ako. But anyway guys, bukas na lang guys ha. Lasing po si Brenda at saka si Lordy lasing na lasing. Hindi makatayo. Joke lang. Hindi makatayo. Ay, ay, ay. Ang sarap ito. Hi guys, so ngayon magluluto po tayo ng sinigang na baboy. Ito po yung baboy natin. Buhay pa yon, malaki. Joke lang. Yan ito guys. Ribs siya guys. Ang tawag nito is pork spare ribs, sliced family pack. O diba, pang pamilya. Kami lang dalawa naman pero masarap kasi ito sigang. So magsigang tayo and ang ilalagay ko lang guys is hindi ko siya bimili ako ng okra pero hindi ko siya lagyan ng okra po dahil po si Tami ayaw niya ng okra. And then ito lang yun, Chinese cabbage, talong, kamatis at maraming sili na ganito, kamatis. Yun lang siya guys, talong, simple. Ang talong po na gagamitin ko is wala akong makitang talong na katulad sa Pinas na maliit na mahaba. Ito lang yung mataba na maikli. Ito lang siya. O, diba? Lahat ng sizes pagtawanan. Yun yung mga dirty-minded. Okay? Mga dirty-minded, hindi man sinasabi na dirty, pero yung utak is sobrang dirty. O, diba? So, ngayon, ito po yung uulamin natin. He just don't like me. Look, look, look. You see what he's doing? Look. That's who he is. He's giving me a bad look. And then now he pretend that he's not giving me the look. Look, tingnan natin. Sundan. Sundan natin. May sundan. Look, this he does to me, guys. He doesn't talk, but he make faces and he's look at this. Oh, you're so cute, man. Oh, the cutest cat in the world. I love you, bag. Okay, guys. Magluto na tayo bago yung mga kaguluhan namin ni Mister. But anyway, ito yung spare ribs. Spare ribs ba ito? Pork ribs. Kinakat natin siya kasi may mga buto-buto kung kaasa natin pwedeng ikat. So yun guys, pagkatapos namin itong ikat, hinuhugasan ko siya. Pagkatapos kong hinugasan, binuboil ko siya. And nilagyan ko ng ginger, bay leaves, and then ano pa ba yung nilagay ko dyan? I think yun lang. And then nilagyan ko siya ng asin, konting asin, and tubig. Yun, kailangan lang ganyan, diba? And kinakat habang naghihintay ako guys sa ating binuboil, nagkakat lang ako dito ng ating talong. Tapos na pala siya, tapos na nagboil guys. So meron siya mga lumalabas-labas na mga anik-anik. So ngayon, ang ginawa ko, hinugasan ko siya isa-isa para malinis kasi parang may mga lumilitaw ba yun? Pa yung mga ninglutaw na mga hugaw, oy basta kay ganun. Hinugasan ko lang siya at hinugasan ko din yung kaldero na ginamitan ko kasi gamitin natin siya ulit. O diba? Ito yung kaldero na galing sa basurahan. Diba? Ang ganda. And also, hinugasan ko siya isa-isa. Binalik ko din yung ano guys, yung ginger. Nilagyan ko ng paminta and then asin. At nilagyan ko na rin siya ng onion at saka yung sili na ganun guys. Sobrang iba talaga ang bango nito, ang aroma ng sili na ito. At maanghang-anghang din. Of course, may kamatis. And then pagkatapos niyang mag-boil, nilagyan ko siya ng powder. Yes, nilagyan ko siya ng sinigang powder. Konti lang guys. At masarap kasi din siya as in promise. And ano pa ba yung nilagay ko? Yun, yung gulay na kasi tapos na siyang nag-boil. Diba? Boil na siya. So, lutong-luto na talaga yung karne. Sinunod ko rin yung talong guys para naman maging maluto. Kasi gusto ko yung talong talaga na parang transparent na siya guys. Yung parang hindi ko na makita yung puti-puti. Yun, gano'n nakita ninyo, diba? Gusto ko yung talong na gano'n. Ayaw ko ng talong na half-cook. Kasi iba yung talong pag half-cook. Yun ko. So, yun na guys. Tapos na po yung ating pagluluto. Salamat po sa inyong panonood. Ang sarap niya, promise. Kumain si Tami. Gusto niyo mga sabaw na ganito. But anyway, thank you. Salamat sa pag-share. Salamat sa panonood. Kita-kits tayo next time. Bye.